ka-idol, 10:21 ng gabi. Dito na tayo sa Tarlac City. So ito na yung umpisa ng traffic.
dadaan pag gunit. Yep. Kaya nasa gitna. Tataas dapat tayo. Dapat doon tayo sa taas. Oy, dapat doon. Dito na tayo sa Balantier na makakain ng ano. 1:36 in the morning mga kaidol. Dito kami pinabakbak natin mga buwan. Ang inong may bakakan. May kabaling araw. Valenzuela City. Ay, ay, ay. Malapit-lapit na rin yung pupuntahan namin mga kaigan. Paglagpas namin siguro dito baka Libos. Ewan ko lang. Kasi first time ko lang Libos na kaya dito sa Manila. Naku pa.
1 ng umaga. So parang nandito na ata kami sa Cavite. Kasi may nakita na kaming marshal ng mga Cavite doon, mga ka-idol. pasok mo doon.
moments later. So mga ka-idol, ano, dito na tayo sa may buwan. Papasok sa may Positive na tayo dito mga ka-idol. Touchdown na tayo sa may Oasis Resort dito sa may Cavite mga ka-idol. So ang time check natin mga ka-idol, 5:49 ng umaga mga ka-idol. Basta tatag dyan. Basta yung papan. Dito na tayo sa may barangay pool ng Kapipisa, Tansa, Cavite mga ka-idol. Andun yung paggaganapan ng event ng Sarap Toy Stop. Dito yung mga club chapter mga ka-idol. So ito yung club nito, Mountain Lupa, nakasabay na namin dito pumasok. Yung Sarap na lang dito Toy Stop. Yung sarap. Yung mga ka-idol. So ito yung paggaganapan mga ka-idol sa loob yung Oasis Hotel. So ito yung mga kan kakunti pa lang yung mga nandito mga ka-idol. Papasok na tayo sa loob. Paano ko ilalabas na ba? So ito mga ka-idol, andito na kami sa loob. Yung iihi, may t-shirt kami. Dito tayo sa loob na dalawa. Dito na tayo sa loob. Lima lang yung nandito pero... Alam mo yung number mo? Sa registration? Okay lang, pilito na lang. Ano lisensya? Basta yung lisensya nyo, kailangan nyo ilang lisensya. Nandito na tayo. Sapatos mo TV oh. Kaya naman tapos ang ulo, huwag yung sapatos. Kunin ko lang yung listahan kay Frisbee. kay Sander. Yung taga ano, Bingi.
Grabe. So yung number na natin 151 mga ka-idol ano. So yung kasama namin ano. Pang kuwan ka ata 3,500 yung number mo. Yung TGT ng radyo niya. Ayun. Yes po. 32. 32, 65, 69. May banner na kayo? Wala pa. Represent na lang. President. Lalapit Oh, dito sa aming certificate. Bigyan mo yung banner. Oo nga. mamaya na lang. Lalapit ka ng presidente rito. Dala-dala na yung mga listahan nila. Oh. Bigyan mo yung banner. Diretso na kayo. Diretso na lang. Alam niyo na yung set number niyo ah. Okay. Tagalin pila namin. Tag-ino. Red lamp lang sir. Hindi na po ano sila. One. Yun o. So thank you MDT na tayo sa loob mga ka-idol ano. Sa pasa. Welcome. Tutan sa Cavite. Morning. Pero Dito bro, nagigla. dito ako magsasayaw mamaya oh. Idol. Yung mga bot natin, baka gusto nyo naman. Tres! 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 Hindi tres. Ito yung isang bibigay ko sa iyo, Marcel. Ano yung isa? Si JB. Andun, naka-off na po. So ito nga hanapin natin yung cottage 32. Di ba dalawa yun? 19, 20. 7. 32, cottage 32. 32. 32. Pakisundan dito 32. 32. Ay. Oh, yung papel! Hinahanap ko kanina pa. So ito naghahanap tayo ng ating cottage. Chapter ano to? Pangasinan. Pangasinan. Hello. Ayun. Kaso wala na akong budget. Ito na. May isa ka punta. Ito na muna. Ginagawa mo? By water. Wala ka dyan kumain. Bibili ko to 80. Kasi bibinta ko 160. Ito mo 80. Siyempre yung nagdala ko dito. Hindi. Hindi. 160. Hindi. Ay, ikaw, ano masasabi mo sa kanya? Ginagawa mo? Ang sumasit ko. No, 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 no. Ginagawa mo? Hirap na. Hello buhay. Matulog-tulog lang. Ayaw ka dito? Ayaw ka?
Tara na. Kinas. Set ko na ha. Set. Sabi kayo kaya yung bugal. Eh, nakapicture tayo doon, oh. Ako kaya sa unahan. Ay! Ito magandang shout. Wow! Hoy, ito magandang shout. Okay. Tagal naman yan, Paul. Papa, Paul, ano ba naman yun? Walang May commercial? Wala na ba ito, Paul? Mamahala ka yung... Hoy, bisa nyo kung may negatibo ko. Ayan ang nilalang. Eh, mamaya na, wala pa practice. Paano ba ito? Walang gasolina? Kanya premium. Walang data. Lagyan na ng uli. Samantalayin nyo to, wala ka OBR. Pag may OBR, tahimik lang ako. Aba, buboses. Nakaganyan lang ako. Kasi pag umalaw, may kumakasabit ka agad eh. Kapiyang tunnel dito sa Cavite mga ka-idol, ano. Bukas-bukas yung mga cars na ata. Benny. Huling-huli ka sa aking CCTV.
no? Ganun. Lang yung papuntang Kapyang mga ka-idol, ano? Antay natin sa lakas dito na naman. Isang lang tayo makakapunta dito. Hindi ko maintindihan, basta yan, pero Cavite.
likod, wala nang picture dyan eh. Madami doon masyado eh. Baba, baba. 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 Hindi na. Picture ka doon. So, makapabalik na tayo mga kaibigan. Papicture ako doon sa gilid. Sa gilid. So hello guys, andito na nga tayo sa may Kabiang Tunnel mga kaidol. Ang mga dinadayo din dito sa may Cavite ng mga ibang mga riders mga kaidol. Pauwi na tayo sa Pangasinan mga kaidol. Hindi na natin tinapos yung event kasi may pasok pa tayo kinabukasan mga kaidol. Papauwi na lang tayo next time sa sunod na 4th anniversary ng Evo mga kaidol. So ito yung mga kasama namin, yung kasabay ko nung kaninang umaga, tapos yung mga nauna sa amin nung nakaraan. Ano yan? Dili ba? Sana yung doggy oy. Ang naman eh. Yung aso, nasa na? Ayun na, layo na. Ano nasasabi mo? Nasasabi mo? Sabi ko lang, hindi ko na ano si Cherry White. Tapos? Next time na lang Cherry White. Cherry black na. Ano, cherry black? Cherry black. Star City, Manila. Hello.
Girl, you're everything between. A lot of pretty faces to waste my time, but you're my dream, girl. You make flowers bloom. Girl, you make the stars collide. And I don't know what I did to get lucky like this. Kuha ka! Say hi! Ginagawa mo. Mga kaibigan, nandito na kami sa May Bulacan. Pauwi na kami. Pauwi na yung mga iba sa amin. Mga kasi nakakapagpili na kami natin. Tayo sa baba.
Yan, oh. Yun, oh. Ganda. Time check tayo mga ka-idol, ano? AOT in the morning, mga ka-idol. Dito na tayo sa mga parot. Dito na rin tayo mag-iswan. At di wala ilipat na araw. Si Maxwell kasi naiwan pa dun sa Pampanga, mga ka-idol. Nakitulog na lang dun sa kapatid niya kasi sobrang inaantok. Ano to? Muna na ako. Ingat kayo ah. So 3:13 in the morning mga ka-idol, nandito na tayo sa aking lugar kung saan tayo nakatira mga ka-idol. So nakauwi tayo ng safe. So, wala namang aberyan nangyari sa Island. So hanggang dito na lang guys ang aking vlog ngayong 3rd anniversary na Evo Philippines. So ARCK Providers Club Philippines. Huwag niyo sanang kalimutan mga ka-idol, ano, na i-follow at subscribe yung aking munting channel mga ka-idol. So hanggang dito na lang mga ka-idol, ingat tayo lagi.